Ayan po ang ating caroling man ng Anda. Dapat hawakan mo yung ulo. Tempa kagatin. Hindi siya mangangagat. Kuya! Yo, what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Anda sa sa park. Alright, so magdi-display tayo ng mga ball python natin dito. Alright, so tara, samahan niyo ako. Walang dito Tingnan. Sige, kunin mo lang. Ayan si boss. Boss, palike ng page ko Ball Python Philippines sa Facebook. Parang kaibigan ko to, kuya. Taga saan ka, boss? Taga Subor lang po. Subor? Dito lang sa Anda. Okay. Naka-live kami na. Oh, naka-live kayo naka-live. Kuya, hawakan mo yung ulo niya. Hawakan mo nga, be. Sarang, be. There yan, be. Dali, picture daw kaya ate. Pwede magpa-picture. Picture sa gusto. Oh, kasi hawak sa pusa yung kasama ng tayo na hawak. Ay, gago. Bigyan mo tayo. Mabait yan, hindi na nakapagpalaw. Mabait ba? Mabait? Ay, mabata. Yan, si Tatog na kaya daw. Ano naman yon? Hindi mo ilalapit sa kamay ko agad. Bago, hindi ka kilala mo lang, hindi nagagawa. Sorry. Ganun kalahit mo. Iba yung Shout out daw sa mga taga Asbury College. Ay, EI ba? Sorry. EI. Ano yun? St. Nicholas Catholic Church? Ay, Catholic School. Ayan po, inawakan ng ating Mystic Het Albino. Ano win ko dati? Idol ko yan. Hindi sila magagat? Ang kalumutan, ang lubos ang kasiyahan. Ayan po ang ating caroling man ng Anda. Ayan. Oh, hanggang ganyan lang sila kalalaki. Yo, yo. Dapat hawakan mo yung ulo. Tempa kagatin. Hindi siya mangangagat. Kuya! Big shoutout nga pala sa mga taga Asbury College. Kuya, yung ulo niya! Dali na! Persian cat. Sabi niya na, nangangagat po yan. Sige, kaya na. Hindi naman. Ikaw naman, Justin. Taga saan ka, boss? Dito lang nung sa pwesto ko. Ay, Tanggal na siya. ito yung mga inspiring nating ball python na ABS. Ayan Ayun na si tatay. A few moments later. Alright, so nakauwi na tayo ng bahay niyan mga tol. Alright, so sa susunod naman siguro pupunta tayo ng Bulinaw. Alright, so sa Bulinaw tayo magde-display ng mga alaga nating ahas. Tsaka hopefully makuha na natin yung mga order natin na iguana. Alright.
Alright, so syempre may dagdag tayong display sa mga tao. May dagdag tayong may papakita sa kanila. Alright, so sa mga bago pala sa ating YouTube tsaka dito sa page ko, maraming salamat sa panonood at huwag nyo na rin kalimutan i-like tsaka subscribe na din sa ating channel kasi ang goal ko is maka 1,000 subscriber tayo sa YouTube tsaka 10,000 followers sa Facebook. Ball Python Philippines, huwag nyo kakalimutan. Alright, so para syempre mas marami pa tayong ma-inspired tsaka mas marami pa tayong kumbaga maaya dito sa napakagandang hobby na to. Alright, so ayun, sa mga hindi pa pala nakakilala sa akin, ako si Cesar Ribas. So isa akong nagbi-breed ako ng mga hayop tsaka mahilig ako sa mga hayop, kung ano-anong klaseng hayop. So marami akong alaga dito sa bahay. Alright, so ayun lang po. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ingat kayo.